Hi, good afternoon. Paano mo i-convert ang envelope type na seedling bag into a gusseted type? May ganyan na seedling bag. Okay. Kasi may mga client na or customers na naghahanap talaga ng gusseted type. Since wala akong available na 4x6 na size na gusseted, ganito na lang gawin nyo guys. Okay? So, ito na. Ito, hintuturo, ito thumb. So, babalik ta rin nyo na lang. Ganyan. Magastos lang siya sa oras actually. Yan, malapit kami sa kalsada. Okay. So, ganito lang. Maano na siya, magastos lang sa oras. Pero, at least, na-secure mo naman ang seedling mo na hindi basta-basta matumba compare sa envelope type. Okay? Mas mura ang envelope type compared sa gusseted type. Pero, ito naman kasi, mas makakatipid ka dito sa envelope type. Tapos, pwede mo na rin magawa na parang gusseted. Kung titingnan mo ko yan. May ganito siya, gusset. Ito may gusset na rin. Yan. So, ayan. Parang nakaupo na rin. Kasi kung envelope type, ito, envelope. Bilog lang. Oo, malaki nga siya. Malaki siya, walang gusset. Pero, paano naman ang tanim mo? Mabilis siya matumba. Gaganyan siya. So, papakita ko sa inyo yung pinagtaniman namin chives. 2 weeks na na-replant ito. So, itong puwet niya, basa pa. Okay? Actually, ito rin yun. Ito rin ginamit namin. So, ayan. So, nakaupo siyang ganyan. At least, secured ang tanim mo. Seedling mo. Hindi siya basta-basta natupo. Okay? So, I hope this video has helped you. Kasi, tulong na rin sa mga client. Okay? Magkakaroon na rin ako ng YouTube channel dahil dito. So, abangan nyo guys. Bye. Thank you.